Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, July 30. Pampanga River Rehabilitation, panawagan ni Governor Pineda. Pondo hiniling sa national government. 20 pesos sa bigas sa Mexico, Pampanga, dinagsa. Mga palpak na water joint venture, ire-review at pananagutin ayon sa luwa. Haharurot na ang Harley-Davidson Revolution Max 1250. Nanawagan si Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda sa national government na agarang ipatupad ang komprehensibong rehabilitasyon ng Pampanga River na nagsisilbing pangunahing daluyan ng tubig ulan sa Central Luzon. Kung hindi raw ito matutugunan, mananatiling paulit-ulit ang pagbaha sa bababang porsyon ng Pampanga at Bulacan. Ang buong detalye ihahatid ni Paolo G. Santos. Ang Pampanga River na may habang 261 kilometers ay pumapangalawa sa Cagayan River bilang pinakamahabang ilog sa Luzon. Hindi lamang tubig ulan mula Nueva Ecija, Pampanga at Bulacan ang sinasalo ng ilog, kundi pati na ang agos mula sa bulubundukin ng Sierra Madre. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na, silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Isa sa mga binabantayang lugar ang flood control structure sa barangay Candating Bayan ng Arayat. Matatanda ang ilang beses nang bumigay ang bakod na yari sa bakal o sheet pile bago pa man ang pananalasa ng habagat. Nitong August 2024, gumuho na ito dahilan ng matinding pangamba ng mga residenteng nakatira sa gilid ng ilog. Siyempre, kakaroon kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kentibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano niyo po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, Pampanga 1st District Engineering Office, sakop pa ng warranty ng kontraktor ang proyekto, kaya agad itong inayos. Pero sa sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, muli itong nakitaan ng pagkasira habang ito'y sumasailalim sa rehabilitasyon. Sa pagpupulong ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, iginiit ni Governor Lilian Nanay Pineda na dapat nang isagawa ang malawakang rehabilitasyon ng buong Pampanga River. Mula sa estratehiyang dredging hanggang sa moderno at epektibong flood control system. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang
hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Macabebe at tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Nasundan ng CLTV 36 News Team ang inspeksyon ng Pampanga Provincial Engineering Office sa ilang bahagi ng ilog sa Arayat. Napag-alaman na ang current of flow ay hindi umaayon sa aktwal na sukat ng riverbank. Nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mula taong 2011 hanggang 2025, umabot na sa 1.47 trilyon ang pondo ng gobyerno para sa flood control at mitigation. Ngayong taong 2025, pangalawa naman ang DPWH sa may pinakamalaking budget sa bansa. Mahigit 1 trilyong piso ito, kasunod ng sektor ng edukasyon. Ngunit sa kabila ng napakalaking pondo, nananatili ang tanong ng taong bayan, saan ito napupunta? Kaya naman ang buwelta ng Pangulo, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Kaugnay nito, inatasan na ni Presidente Marcos ang DPWH na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon na sinimulan o natapos sa nakalipas na 3 taon. I-review ito ng mga Regional Project Monitoring Committee upang matukoy ang mga palpak, hindi natapos o hindi talaga naipatupad na proyekto. Binigyang diin rin niya na isa sa publiko ang buong listahan upang mabigyan ng linaw ang publiko at matiyak ang pananagutan sa mga proyekto na may irregularidad. Anya, kailangang may managot sa matinding pinsala at katiwalian. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Habang patuloy ang malaking hamon sa pagbaha, patuloy rin ang panawagan para sa tunay na pangmatagalang solusyon. Matagal na nagiging problema ng mga taga Central Luzon ang taunang mataas na pagbaha. Ngunit ang kanilang hinihiling, long-term solution at gayon na rin ang master plan dito sa mga flood control na ang konsultasyon hanggang sa mga local leader upang hindi mapag-iwanan ang kanilang bayan. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Samantala, parehong apektado ng pagbaha ang mga bayan ng Santo Tomas at Bacolor. Kaya naman nais ng bawat LGU ang magkaroon ng solusyon upang maibsan ang problemang ito. Usap-usapan ngayon ang check gate sa Santo Tomas Minaling Tail Dike. Permanente kasi itong isinara dahilan upang maimbak lalo ang tubig sa Bacolor side ng dike. Kung kasi mabuksan ito, apektado naman ang mga Tomasians. Para sa buong detalye, naritong report ni Ashley Punzalan. Libo-libong kabahayan at individual ang apektado ng malawakang pagbaha sa Pampanga dahil sa bagsik ng habagat na pinalakas palalo ng mga nagdaang bagyo nitong nakaraang linggo. Sa kabila ng mga flood control infrastructure sa lalawigan, hindi pa rin ito naging sapat upang pigilan ang pinsalang idinulot ng mga kalamidad. Sa bayan ng Bacolor, lubos na napinsala ang mga kabalin sa NHA Barangay Tinajero. Umabot sa ikalawang palapag ng mga bahay ang tubig baha, dahilan para lumikas ang maraming pamilya. Hanggang ngayong Martes, July 29, nananatili pa rin sila sa mga evacuation center. Konektado sa lugar ang Barangay Mesalipit at Cabalantian, Bacolor sa Santo Tomas, Minaling Tail Dike, isang flood control project na tinaguri ang Final Line of Defense laban sa malawakang pagbaha
ng mga mabababang bayan kagaya ng Santo Tomas at Minalin. Nitong Lunes, July 28, nagtungo si Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa Santo Tomas check gate. Sa isang live video sa social media, sinabi ng alkalde na naalarma siya nang makitang permanente umanong isinara ang check gate na daluyan sana ng tubig mula sa Bacolor papunta sa Santo Tomas dahil nakatanggal na rin ang mga makinaryang nagkokontrol dito. Dahil dito, nanawagan si Datu sa Department of Public Works and Highways o DPWH, gayon din sa Santo Tomas LGU na buksan kahit kaunti ang gate upang makalabas unti-unti ang tubig mula sa Bacolor. Ang purpose ng national government nilabas ng tubig, ginawa po, chingin, pinasita nila, tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabuksan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Ikinabahala naman ito ng mga taga Santo Tomas. Ayon sa kanila, kapag binuksan ng check gate, lalo lamang malulubog sa baha ang kanilang bayan, na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig. Sa panig ng Santo Tomas, ipaniliwanag ni Mayor John Sambo na siya mismo ang nag-request ng pagkakabit ng check gate noong 2017 kay dating 4th District Congressman Rimpi Bondoc upang makontrol ang daloy ng tubig tuwing may kalamidad. Dagdag niya, patuloy na nagtatalaga ang LGU ng pondo para sa pumping stations at pagpapagawa ng karagdagang dike dahil top priority raw nila ang kaligtasan ng mga Tomasian, kaya pinili raw nilang isara muna ang check gate. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Gayunpaman, bubuksan naman daw ng LGU ang gate kung bumaba na ang tubig baha sa kanilang bayan. Dagdag ni Sambo, personal pa umano siyang tutulong sa pagbukas ng check gate kapag humupa na ang baha. Pero sa ngayon, intindihin daw muna sana ang sitwasyon ng kanilang bayan. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Nilinaw naman ni Mayor Datu na hindi niya hiniling na buksan ng buo ang check gate. Nais lang daw niya na bahagya itong mabuksan para unti-unting makalabas ang tubig mula Bacolor. Dahil kung mananatiling sarado ang gate, posibleng tumaas ang volume ng tubig sa Bacolor side na maaaring magdulot ng matinding pressure at tuluyang makasira sa dike. Concerned din siya sa mga Tomasian dahil kapag nangyari ito, mas matinding pagbaha ang mararanasan nila, lalo na ng Santo Tomas. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Dagdag pa niya, hindi niya nais magkaroon ng alitan sa pagitan ng dalawang LGU. Pagkusangad niyang magkaroon ng bukas at maayos na komunikasyon upang mapag-usapan ang pinakamainam na solusyon sa issue. Wala po tayong away. Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Samantala, nananatiling nasa ilalim ng state of calamity ang buong Pampanga. Tiniyak ng mga kinauukulan na tuloy-tuloy ang pagtutok at pagbibigay ng ayuda sa mga apektadong bayan upang makabangon agad mula sa pinsalang iniwan ng kalamidad. Lubog man sa baha, hindi lulubog ang pag-asa dahil sa panahon ng sakuna, higit na kailangan ang pagtutulungan at pagkakaisa ng bawat Kapampangan.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, mahigit 1,000 residente ng Mexico, Pampanga ang nakabili ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo mula sa kadiwa ng Pangulo sa Mini Convention Center nitong hapon ng Miyerkules, July 30. Ayon kay Mayor Rodin Gonzales, simula pa lamang ito ng pagbibigay ng access sa murang bigas para sa mga taga-Mexico. Humihingi rin umano siya ng gabay sa Department of Agriculture kung paano may pagpapatuloy ang ganitong programa sa kanilang bayan. Dahil marami ang naapektuhan ng matinding pag-ulan, magbibigay rin ng lokal na pamahalaan ng ayudang bigas sa mga apektadong pamilya. Samantala, plano rin daw ng alkalde na ilapit sa sangguniang bayan ang posibilidad na bumili ang LGU ng palay mula sa mga lokal na magsasakang binabarat ng mga trader. Magdedesisyon ng sangguniang bayan kung papayagan ang paglalaan ng pondo para dito. Atin kaming 1,000 na hindi na nakataw. So, sulang ang kini, bang kanita rubo, maragula bagi itang makasalilang murang abiyas. Tang kunong sakali, baka pwede lang magbalik. Nung pwede mo, monthly sana magbalik lang. Bang kanita naman, makatipid na rubo retang pakakalulong pamilya. Marami tayong benepisyo makakukuha dyan dahil mura. Tsaka unang-una, nakakamenos pa tayo sa gastusin, lalo na yung ibang bigas. Mahal. Ayan, mas maganda yung binigay na programa ng ating Pangulo. Oo, dahil mahirap ang buhay ngayon. Siyempre, unang-una, walang trabaho. Kung makakabiling sungeta na bigas, dito lang. Hindi lang kay Marcos, kay Presidente. Sa wakas natupad din ang tig-20 bigas. Sa amin, bumibili po kami bigas, bawat isang kilo, tig-60. Ayun, nakakamenos din sa tig-20. Tukan po namin yung murang bigas, ma'am. Kasi po, mahirap ang buhay namin. Malaking tulong din ito sa mga mahirap. Tig-20, nakakatipid, di ba? Sana magtuloy-tuloy na yung ganitong huwag na sanang mawawala ng supply ng bigas. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagsagawa ng relief effort si Senator Lito Lapid sa ilang flooded areas sa Pampanga. Naghahanda na rin ang senadora sa ikalawang bugso ng kanilang pagtulong sa mga Kapampangan. Narito po ang balita. Naghatid ng tulong si Senator Lito Lapid sa ilang lugar sa Pampanga na apektado ng baha nitong Sabado, July 26. Binisita ng senador ang bayan ng Santo Tomas upang mamahagi ng relief goods, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa senador, nakamonitor sila tuwing may kalamidad sa Pampanga at nakikipag-ugnayan din sila sa mga lokal na opisyal. Ayun na, puro relate muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman po. At tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy kasama ko si anak na si Mark Lapid, si Reynard Lapid, yung Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yun. Halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami nag-iiwalayan. Pagdating sa disaster o naman, kalamidad, sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Malaking bahagi ng Santo Tomas ang naapektuhan ng baha, kaya napapanahon raw ang ayuda na dumating sa kanilang lugar. Unexpectedly, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. Samantala, sinabi naman ni 4th District Congresswoman Ana York Bondok na nakipag-ugnayan siya sa Philippine Army upang magbigay ng transportasyon para sa mga nangangailangan ng agarang serbisyong medikal. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po nang magpapacheck up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo basically. Kinumpirma ng 7th Infantry Division ng Philippine Army na patuloy silang mananatili sa mga apektadong lugar. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Inanunsyo naman ni CHESA COO Mark Lapid na naghahanda na sila para sa ikalawang bugso ng tulong. Nung maglambat pa yung albog, which is baluta naman, maglambat yan. Yan naman makanta kaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamieta mo pang south ka rin kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamie lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad, makapamiela ka rin kabalenta mo kasi ngayon ito kailangan din talaga. Uling kesa ko na ngayon, alam makapag-obra, kapanintunan. So ida po nga niya rin ngayon. So baka ilang next wave kakayan mi. Samantala, bukod sa Santo Tomas, naghatid din ng food pack si Senator Lapid sa mga bayan ng Sasmuan, Minalin, Macabebe at Masantol. Sa kabuuan, umabot sa 5,000 pamilya ang nakatanggap ng tulong. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malalim na sabwatan umuno ng ilang kongresista at ahensya ng gobyerno kabilang na ang DPWH ang ugat ng kapalpakan ng mga flood control project. Ito ay giniit ni Santa Ana, Pampanga Mayor at veteranong kontraktor na si Dinan Labong matapos ang matapang na PBBM laban na umunoy katiwalian sa naturang mga proyekto. Magbabalita si Paulo G. Santos. Nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Isa sa pinakamaugong na bahagi ng ika-4 na zona ni President Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang lantarang pagbunyag sa umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects. Mga proyektong bilyong-bilyong piso ang pondo sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ngunit nananatiling palaisipan kung naging epektibo nga ba ito, lalo na sa mga residenteng labis na nasalanta ng pagbaha at nawalan pa ng kabuhayan.
Sa Pampanga pa lamang, tinatayang umabot na sa 1.1 billion pesos ang pinsala sa agrikultura at halos kalahating bilyon o 500 million pesos naman ang infrastruktura dahil sa habagat nitong Hulyo. Ayon kay Mayor Dinan Labong na siya ring Pangulo ng Association of Pampanga Contractors Incorporated, isang malaking hamon sa Pangulo ang sarili nitong pahayag. Hindi na raw kasi maitatanggi ng palasyo na alam ng Pangulo ang sistemang umiiral sa likod ng mga proyekto. Maliwanag nangyari dyan sa atin eh. Ang dami kasing perang, bilyon-bilyon ng pera na nagprograma sila doon sa palagi niyang sinasabi ng unang SONA na maraming flood control magagawa. Bakit? Kung kailan maraming nilabas na pondo at pinagagawang flood control, lalong bumaha. So, kung yung sinasabi niya may nagkukutsaba, mayroong nadidinig niyang, alam niyang may SOP, alam niyang may for the boys, alam niyang kutsabaan yung mga kontraktor at yung mga kinaukulan, kung nasabi niya yun, alam niyang meron. Dagdag pa ni Labong, may direktang access ang Malacanang para makita kung papaano ginugol ang flood control budget sa bawat rehiyon at matukoy kung sino ang tunay na nasa likod ng mga ito. Baluta naman, balo na ning sampayanan. Ring control dakal, de nga alos kareng flood controls o kareng aliwang infrastructure project ning bansa. Halos karela namang politiko. Lalo kareng LGU. So ikita na nung deng pondo nung pakilaman dala ring politiko para ka na ako dakalpin masasayang. Yung presidente yan ang sinabi. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, nangako ang Local Water Utilities Administration o LUA na pananagutin ng mga private partner ng mga local water district na pumalpak sa pagbibigay ng maayos sa serbisyo sa tubig. Kasunod ito ng direktibang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang 4th State of the Nation address itong Lunes, July 28. Ayon kay LUA Administrator Jose Moises Salonga, inihahanda na ng ahensya ang isang malawakang hakbang upang suriin at ayusin ang mga Joint Venture Agreement o JVA na umano'y naging sanhi ng matinding aberya sa supply ng tubig sa ilang lugar. Dagdag ni Salonga, magiging bahagi ito ng whole-of-government approach para tiyaking maibalik ng maayos ang serbisyo. Matatanda ang isa sa mga binigyan diin ni President Marcos sa kanyang talumpati ang kahalagahan ng malinis at abot-kayang tubig, lalo na sa mga liblib na lugar at binalaan ng mga nagpababaya na pananagutin sa ilalim ng umiiral na batas. After the review of LUA found out that kulang-kulang ang investment ng isang JV partner ng water districts such that hindi nagawan ng facilities, hindi natugunan yung mga kailangan like NRW, expansion, kaya hindi umabot yung necessarily promises nila at ang tubig sa mga tao na apektado ng joint venture partnerships na to. So right now, what we are doing is that meron kaming plano, whole of government, para maayos to at mabigyan ng lunas sa mga taong nawawalan ng tubig hanggang ngayon. Unfortunately, I cannot elaborate on the details of the plans and the directives, but rest assured that it will happen soon and it will be effective. My orders are to bring water to these people. Finger-pointing cases can follow or parallel, pero ang una, ang priority natin, magkaroon ng tubig sila. Samantala, nagpadupad ng pagbabago sa kanilang singil sa kuryente ang ilang electric cooperatives at power utilities sa Pampanga para sa buwan ng Hulyo. Bumaba ang residential rate ng Power Electric Cooperative Incorporated o PELCO 1 mula 8 pesos and 38 centavos per kilowatt hour noong June 2025. 8 pesos and 70 centavos per kilowatt hour na ito ngayon, Hulyo, para sa mga kumukonsumo ng humigit kumulang 200 kilowatts sa isang buwan. Samantala, halos wala namang pagbabago sa singil ng PELCO 2 kung saan 9 pesos and 92 centavos per kilowatt hour na ito ngayong July.
mula 9 pesos and 93 centavos per kilowatt hour noong Hunyo para sa mga may 100 kilowatts na konsumo. Sa kabilang banda, tumaas ang singil ng Pelco 3 mula 10 pesos and 33 centavos per kilowatt hour na ngayon 10 pesos and 85 centavos per kilowatt hour na. May dagdag din sa inilabas na overall electricity rate ng San Fernando Electric Light and Power Company o FELAPCO na nasa 10 pesos and 50 centavos per kilowatt hour ngayong July kumpara sa 10 pesos and 29 centavos per kilowatt hour noong June. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa ika-4 na State of the Nation address ni PBBM, tiniyak niya na libre na ang gamutan, operasyon at mga kailangang gamot para sa mga miyembro ng PhilHealth sa mga pampublikong ospital sa buong bansa. Magbabalita si MC Galang. Malinaw ang mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang 4th State of the Nation address o SONA. Lahat ng PhilHealth members ay may garantisadong libreng serbisyo sa mga pampublikong ospital gaya ng Jose Bilingad Memorial General Hospital sa Pampanga. Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Pinatotohanan naman ito ng ilang mga kabalen na may pamilyang kasulukuyang naka-admit sa naturang ospital. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Pagamat may ilang puna sa serbisyo ng JBL-MGH, marami ang nagsasabing mas mabilis na ang proseso ng admission ngayon kumpara dati. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na saka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin ka nila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung
Yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente? Oo, sa mga pasyente. Matatanda ang binanggit ng Pangulo na sa loob ng 3 taon ng kanyang panunungkulan, tinutukan nila ang pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga isolated areas. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Nakapagtayo rin daw sila ng health centers sa iba't ibang lalawigan at dumami rin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Sa dami ng mga naka-admit sa pampublikong ospital gaya ng JBL-MGH, maayos at mabilis naman daw ang kanilang proseso ngayon. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang pinano po sa amin agad na talagang ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Samantala, kabilang sa mga pinagtuunan din ng pansin ng Pangulo ang mga mahal na operasyon sa puso at kidney transplant. Aniya, libre na ang mga kinakailangang gamot. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. Bukod dito, mayroon ding Cancer Assistance Fund para sa mga pasyenteng may cancer. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Sa huli, sinabi ng Pangulo na sadyang pinagtibay nila ang mga reformang ito upang matiyak na lahat ng Pilipino, mayaman man o mahirap, ay may akses sa dekalidad at abot-kayang serbisyong medikal. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, idineklara ng Korte Suprema na labag sa konstitusyon ang ika-4 na impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte nitong Biyernes, July 25. Ayon sa Korte, nilabag ng Kamara ang 1-year bar rule ng saligang batas na nagsasaad na 1 beses lamang maaaring isailalim sa impeachment ng isang opisyal sa loob ng 1 taon. Sa kanyang pahayag na inilabas ngayong Miyerkules, July 30, nagpasalamat ang bise sa kanyang defense team at sa mga petitioner ng GR number 278359 na kumwestiyon sa umunoy pang-aabuso ng House of Representatives. Pinasalamatan din ni VP Sara mga tumindig at nanalangin para sa kanya. Nanawagan naman siya ng pagkakaisa laban sa mga pinunong uhaw sa kapangyarihan. Formal nang inilabas ng mataas na kapulungan ng mga itinalagang chairman o leader ng 30 committees para sa 20th Congress. Kung sino-sino sila, alamin sa report ni Ashley Punzalan. Kasabay ng pagbubukas ng ikalawang sesyon ng 20th Congress nitong Martes, July 29. Formal na ring inanunsyo ang mga bagong chairman ng mahigit 30 standing committees na mangunguna sa pagtalakay at pag-imbestiga sa mga pangunahing isyu ng bansa. Kabilang sa mga pinaka-aabangang posisyon ay ang Committee on Accountability of Public Officers and Investigations o mas kilala bilang Blue Ribbon Committee na ngayon pamumunuan ng abogado at first-time senator na si Rodante Marcoleta. Mandato ng komiteng ito na imbestigahan ang mga alegasyon ng korupsyon sa gobyerno. Kilala si Marcoleta bilang kaalyado ni Vice President Sara Duterte na kasalukuyang nahaharap sa corruption allegations. Bukod sa Blue Ribbon, siya rin ang hawak sa Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship. Samantala,
itinalaga si Senator Sherwin Gatchalian bilang chairman ng Finance Committee. Isa sa pinakamahalagang komite dahil dito tinatalakay ang pambansang budget. Itinakda naman bilang bagong chair ng Committee on Environment si Senator Camille Villar na pumalit sa kanyang inang si dating Senator Cynthia Villar. Sa kabila ng pambabatikos, nakuha ni na Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan ang kanilang target na chairmanships. Si Aquino ang mangunguna sa Committee on Basic Education, habang si Pangilinan naman ay sa Committee on Agriculture, Food, and Agrarian Reform, na dati ring pinamunuan ni Cynthia Villar. 4 na committee naman ang hahawakan ni Senator Alan Peter Cayetano. Kabilang dito ang Accounts, Justice and Human Rights, Higher Technical and Vocational Education, at Science and Technology. 3 komite naman ang pamumunuan ng kanyang kapatid na si Senator Pia Cayetano. Kabilang ang Energy Committee, Ways and Means Committee, at Sustainable Development Goals Committee. Mananatili naman si Senator Amy Marcos sa Foreign Affairs Committee at hahawakan din niya ang Cooperatives Committee. Si Senator Ronald Bato de la Rosa ay mananatiling chairman ng Public Order and Dangerous Drugs Committee, habang nare-appoint naman si Senator Mark Villar bilang pinuno ng Public Works Committee. Mananatili rin si Senator Robin Padilla bilang chairman ng 3 komite: Public Information and Mass Media, Constitutional Amendments and Revision of Codes, at Cultural Communities and Muslim Affairs. Kasama rin sa bagong lineup ang Tulfo Brothers na sina Erwin at Rafi Tulfo. Pamumunuan ni Erwin ang Games and Amusement Committee at Social Justice, Welfare and Rural Development Committee, habang si Rafi naman ay sa Migrant Workers Committee at Public Services Committee. 3 komite rin ang hawak ni Senator Bongo, kabilang ang Health and Demography, Sports at Youth Committees. Sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at kanyang half-brother naman na si Senator J.V. Ejercito ay nananatili sa kani-kanilang chairmanships. Chairman for Local Government at Tourism Committee pa rin si Senator J.V., habang National Defense Committee head naman si Senator Jinggoy. Samantala, ang mga senador mula sa minority bloc na sina Tito Soto, Ping Lacson, Miguel Subiri, Loren Legarda at Risa Hontiveros ay hindi pa nabibigyan ng kanilang committee chairmanships. Gayunpaman, umaasa si Hontiveros na mananatili siya bilang chairman ng Committee on Women and Children na matagal na niyang pinamumunuan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, isinusulong ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lezatin Jr. ang pagdedeklara sa Sapang Bato Watershed bilang isang protected area sa pamamagitan ng House Bill No. 2423. Ito ang kauna-unahang panukalang batas na inihain niya sa 20th Congress itong Martes, July 29. Layo ng panukala na mapanatili ang likas na yaman at biodiversity ng watershed na matatagpuan sa Barangay Sapang Bato, Angeles City. Sakop na naturang bill ang pagbabawal sa mga aktibidad gaya ng iligal na pamumuto ng puno, pagpatay sa mga hayop, pagtatapon ng basura at pagbibinas sa loob ng nasabing lugar. Magtatatag din ng isang Protected Area Management Board upang mga siwa sa pangangalaga nito. Matatanda ang bago pa man mahalal sa Kongreso, pinangunahan na ni Kong Lezatin ang reforestation program sa lugar noong siya'y alkalde pa ng Angeles City. Mahigit 100,000 na puno na itanim sa loob ng watershed na may kabuuang 546 hectares. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinalalakas ngayon ng Land Transportation Office o LTO ang kampanya para hikayatin ang publiko na gamitin ang online system o eGovApp sa pagre-renew ng kanilang driver's license. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng advokasya ng Administrasyong Marcos na gawing digital ang mga transaksyon sa pamahalaan upang mapabilis at mapagaan ang serbisyo sa mga mamamayan. Kaugnay nito, inatasan ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II ang lahat ng Regional Director ng ahensya na paigtingin ang ginagawang promotion nito. Paliwanag niya, mas makakatipid sa oras, pera at pagod ang mga Pinoy na abala sa trabaho kung online na lang ang renewal ng lisensya. Binigyan diin din ng LTO na isang epektibong paraan ang digital process na ito laban sa fixers at katiwalian. Sa ngayon, available ang online renewal system sa buong bansa at maging sa ilang bahagi ng mundo, gaya ng Taiwan at Japan para sa mga OFW. Ayon sa LTO, inaasahang mas marami pang global launches ang isusunod para maabot ang mga Pilipino sa Middle East, Europe at North America. Samantala, kinilala si L.A. Tenorio bilang bagong mukha ng Magnolia Hotshots matapos tanggapin ang bagong hamon bilang playing head coach ng koponan. Panoorin natin ang report. Veteranong manlalaro at dating coach ng Batang Gilas sa FIBA Under-16, si L.A. Tenorio na ngayon ng bagong stratehista sa bench ng Magnolia Hotshots. Kinumpirma ni San Miguel Sports Director Al Francis Chua ang pagkakatalaga ni Tenorio bilang playing head coach nitong Lunes, July 28 sa tune-up game ng Gilas Pilipinas kontra Macau sa Araneta Coliseum. Pinalitan ni Tenorio si Coach Gito Vicdolero na nagsilbing head coach ng Hotshots sa loob ng 9 na taon. Kilala si Tenorio hindi lang sa kanyang husay bilang manlalaro, kundi sa kakaibang estilo ng paglalaro nito at coaching. Bagamat ito ang kauna-unahang pagpasok niya bilang head coach sa PBA, hindi na ito bagong teritoryo para kay Tenorio matapos ang kanyang matagumpay na stint bilang coach ng Batang Gilas. Sa kabila ng malalaking expectations, giit ng management na hindi agad kampyonato ang kanilang hangad, kundi ang unti-unting pagbuo ng matibay na sistema at teamwork sa ilalim ni Coach Tenorio. Bit-bit ni The Ironman ng 7 sa 8 PBA championships ng Barangay Ginebra, kasama ang 4 na finals MVP at ilang individual awards. Isang legasiya na magiging sandigan ng bagong yugto ng kanyang karera. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kaya makapinlak, CLTV 36 Sports News. Kung hanap ninyo ay motor na malakas, moderno at ready sa long ride dahil sa comfort na nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. May 150 horsepower, 1,252cc, V-twin engine at liquid-cooled system. Power at performance sa isang makabago at matibay na makina. Hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Ready ka na ba? Silipin natin ang iyong pang features ito kasama si Miguel Pama ng Harley-Davidson, Pampanga. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1,250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cool. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160/70/17, sa likod naman is 180/70/16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety.
So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga cruiser na cruiser, pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod. Then, yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference nung rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati na 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.